Hello, welcome back to my channel. Ngayon po ay gagawa po ako ng chicken embutido. Ang ating mga sangkap na gagamitin ay mga sumusunod. 1 kilo chicken mince, garlic, onion, salt, breadcrumbs, carrots, red bell pepper, sausage, black pepper, raisin, at gagamit po tayo ng 4 eggs. And then, sausage, but ito po ay optional lang kung gusto po ninyo lagyan siya ng sausage at nilagang itlog. So ngayon po, umpisa na po natin kung paano po gagawin. So unahin lang po natin ang chicken. So ilagay po natin sa bowl. Ayun po, nailagay ko na po. So unahin po natin ang chicken. Gumamit po ako ng 2 medium carrots. And then, 1 large red pepper. Two big onion. And then, 1 whole garlic. Yung buong garlic po ha. So ngayon, mix po natin mabuti ang ating nilagay na sangkap. Ilalagay po natin ang ating raisin. So lagyan na po natin ang ating itlog. So ngayon po, ilalagay po natin ang 4 na itlog. So mimix ko lang po siya. So ngayon, ito na po ang ating 4 eggs. Mix na po natin. So lagyan po natin siya ng salt. Nasa inyo po ang panlasa. Kung gusto po ninyo ng katamtaman lang ang alat. Then, lagyan po natin siya ng 1 tablespoon na paminta or black pepper. Lagyan na po natin mabuti. So, ayan po. Mix well. So, lalagyan po natin siya ng 1 cup breadcrumbs. So, ayan na po. So, aluin na po natin siya ng mabuti. Natin siya ng grated egg and cheese para po masarap at malinamnam ang ating chicken embutido. Ayan po. So ngayon, i-mix na naman po natin siya para ma-mix po yung ating grated egg and cheese. So, after po natin siyang aluin ng aluin,
ating ibabalot sa aluminum foil. Ayan na po. So, okay na po ang ating chicken embutido. Kung i-roll up ang ating embutido chicken. So, maglalagay muna po tayo ng ganito and then so, spread lang po natin siya. Depende po sa inyo kung gaano kalaki ang inyong gusto. So, after po nyong spread, optional lang po to mga mamshi, nalagyan natin siya ng sausage and nilagang itlog. So, eto na po. Malinis po ang kamay ko, mga mamshi, naghugas po ako. So, after po nito, atin pong i-roll up ng ganito. So, idiin lang po ninyo ng ganito para po siya ay So, and then, i-roll po natin siya ng ganito. After po nito, atin po tutuwis ang ating embutido para mag-form po siya. So, gawin po natin siya. So, i-twist po natin siyang dalawa sa magkabilaan para po ma-form po siyang ganito. So, eto na po. And then, ipalipit na po natin. At ulit-ulitin lang po natin ng katulad ng ginawa ko nung una hanggang sa matapos po natin ang ating chicken embutido. Ayan po. Again, sausage. And then, itlog. And then, i-roll po natin siya ng ganito. Diinan po natin siya. Okay, and then, i-roll po natin siya ng ganito. So, itwist lang po natin ng ganito, magkabilaan. And then, ikutin po natin siya ng ganito. Magkabilaan din po. So, ayan na po. So, ganyan lang po mga mamsi. Tapos na po natin binalot ang ating chicken embutido. So, nilagay ko na po ngayon sa ating steamer. So, ngayon po, tara na po, lalagay na po natin siya sa may... So, ngayon po, lalagay na po natin siya sa ating steamer. Hintay lang na po natin siyang maluto, 45 to 1 hour. So, tatakpan na po natin. Babalik po ako. 1 hour later.